Mai không phải là không làm gì là ngắm nó tôi mới xong nó Makasanaga kaya sa kibisi ni Grandman Hadon Halo 90% ng show ay
you. Mình đây là mình đây là Ibu Sabi, Ibu Sabi, Ibu Sabi. Thank you, God bless. Thank you so much, yang na mga tinglay di sa inyo kasi luwa ng line sa to. Thank you. God bless you. Ay, napag-isay, isay tahan rin yung tao di live ano particularly sa'yo na sa bali ang mga napag-isay mo din yung line naman niya sa Dobira na. Thank you so much. Ito ba? Lahat ko ba mga kung ito siya na pinapagawa sa mga